So yun, makulay na buhay mga kabele. Catering service na naman kay Tito Nestor pare. Yun, makulay na buhay mga kabeli. Pandiner yan mga kabele. Pag-dinner po mga kabeli. So yun mga kabele, marami tayong lulutuin doon. So panoorin nyo kami. So yung mga lulutuin natin is naka-ready na dito sa bahay para mabilis yung proseso. So ito mga kabele, on the spot cooking. Habang parating yung mga bisita, luto tayo ng luto. Ayos to mga kabele. Yun o, kasama natin Miss Kabeli. Morning, good afternoon po mga kabeli. So yun mga kabeli, alis na po kami. Mga kabeli, wala si Ingo, gawa ng merong laban ng basketball ngayon. So dalawang sasakyan ulit tayo dahil isa rin sa big event namin to. Yun, kasama natin si CJ. CJ Wolf. Ayan, doon sila kabeli. Dito tayo kala Whitey. So yun, pinabati namin na happy birthday Tita Reyna on March 14. Yan, happy birthday Tita. Ingat po, God bless. So, tinupad ko na yung wish mo. Thank you. Nice po. So yun mga kabeli, papagas lang tayo. Sa kabila yun o. Sa kabila. 500 boss. So yun mga kabeli, okay na po. Yun. Yeah. Zamannya mana dia gitu. Yeah. Diretso. Diretso. So yung mga kabeli, ibababa lang namin yung gamit tapos magsiset na tayo. So yung mga kabeli, nagsiset na po.
Tinatayo na yung cubicle. Background. Ay, gini mo. Oo. Baka pagpakpan mo, bro. Palagi mo natin. Sige. Yun, lalagay na po yung welcome kabeli. Muna ka. Yari, nakapala. Pala nga. Kaya ako ginawa sila ngayon. Yun. So yan na, happy birthday nga pala kay Tita Marilyn pare. Kaya kami nandito sa bahay na napakagandang bahay. So mga Beli, yan sila Kuya Nestor, sila Tita Marilyn. Solid subscriber po ng Kabeli. So 1,000 subscriber pa lang po ako. Nakakausap ko na po si Kuya Nestor. Kaya ngayon nandito tayo sa lugar ng anak niya. Yan, napakagandang bahay. So yung mga Kabeli, nagkagaya na yung team Kabeli natin ng mga gulay. Tapos yun na si... Ang pangalan mo? Jopay. Jopay, shoutout mo naman si Kuya Roy mo. Shoutout po, Tito Roy, Tita Gemma. Gemma. Saka si Tita Cosme. Tita Cosme. Ay, Rosana. Rosana Cosme, yan. Sa lahat ng Kabeli natin. Ate Jo. Shoutout po. sa lahat Ate ng Jo. sponsor. Si Ate Jo, si Kuya Haris mo, Tita Marie, and Tito Bill. Sa si Kuya Rod Paeda na Ate Hilda. Shoutout po. Shoutout. Okay, mga Kabeli. So, Mami, anong menu natin ngayon? Beef stir fry. Chicken inasal. Lechon belly. Tapos spaghetti. Pancit canton. Roast beef. Saka, ano pa? Ano nga yung nakalimutan ko? Yung baby back ribs. Saka Tempura. Saka crabs in oyster, garlic and oyster sauce. tapos ano pa? Lapu-lapu. Tapos, Yun na. okay. Ay, may kambing po pala na paluto. Kambing, kaldereta. Yun, so meron tayong kaldereta mga Kabeli paluto ni Kuya Nestor. So, yun mga Kabeli. Happy birthday po. Happy birthday, Tita Marilyn. Happy birthday po. Ito, happy birthday. Happy birthday. Nano? Nano? Mami. Na? Mami. Mami. So, yan, wala si Tres, wala si Ingo. Pero may Jepoy tayo. Ano po mga Kabeli, happy birthday. Malungkot dun eh. Saan? Yun, yung dalawang tita mo. Bawal malungkot. Bawal. Opo. Walang pera, malungkot. Walang pera. Dapat lagi masaya. Ayun, happy lang. Happy lang. So mga Belen, iniiwan ni Jepoy ng manipis yung karne ng baka natin. Frozen yan. Kailangan matigas yung karne natin para maiwan natin ng manipis yung gusto natin. Pagkita mo, Jepoy. Ayan po mga Kabeli. Yun, yun. Hey mga Beli, tapos may lechon belly tayo. Ayun, nakasalang na po. Nakasalang na yung lechon belly. So yung iba dito mga Beli, ginawa ko na sa bahay. Pinroseso ko na. Pakuluan nyo ng merong asin, paminta lang. Walang luya. Yun. Ayaw ni Tito Nestor. Ayos po. So mga Beli, yung kaldereta natin. Gusto ni Tito Nestor, may pineapple juice. Yun. Nasaan yung crab natin? Crab. Wala pa, nandun sa loob. Saan loob? Nandun sa cooler. Cooler. Okay. Ayos ka lang dyan, Dam? Ayos lang, pero mainit. Mainit. Nabilad. Mabilad. Pag mabilad, maaraw. Mainit. Ibig sabihin, tangalin tapat. So mga Beli, time check tayo, alas 2 ng hapon. So ang setup natin dito is 4. Yun. So yun mga Kabeli, ito na po yung kambing. Papakuluin po natin mga Kabeli. Lagyan lang natin ng asin. Yung konti pa. Konti-konti na lang. Konti lang. Oops. Tapos black pepper.
Batayaw. Oops. Buksan ng kalan, Buksan ang kalan. pakuluan. Pakuluan. Hintayin po lumambot. Hanggang sa lumambot. So, very pag malambot na itong ating karne. So, itatapon lang natin sa sabaw na ito. Yun na, para mawala yung lasang. Malansa. Hindi, anggo. Ay, anggo. Anggo. Yun. Ginawa mong isda yan. Hindi po, joke lang po yun. Okay mga belly, yan na. Tapos, magpapakulo na tayo ng pasta. So, meron tayong 1 kilong spaghetti. So, belly, ito yung crab na nabili natin. So, ito, tinusok na namin sa tiyan para Madedball na. mamatay. Kasi pag linuto natin na buhay ito mga belly, gagalaw siya, matatanggal yung mga galamay. Kaya kailangan tusugin mo sa gitna para mamatay yung halimango. Yun, saka mo siya mahugasan ng gusto mo. So, ito mga belly, 2 kilos. So, yan, ialabos ko to, tapos iiwain namin sa gitna. Tapos gagawa natin na siya ng sarsa. So, ang timpla na ito mga belly, garlic in oyster sauce. So, tapos medyo manamis-namis po yung lasa nun. Patigas pa yung Okay mga belly, labas ko lang to. So mag-i-start na siguro ako, gagawa na tayo ng mga sauce para on the spot cooking. Okay, still fry. So yun mga belly, start na tayo. So i-marinate muna natin itong beef pang stir fry. Tama ba, Paul? Tama-tama po mga kabeli. So meron tayong, anong tawag dito? Basta ito po yun mga kabeli. Ano? Mahirap po pigkasin niya. Pag-iyan na lang po. Pag-isuyo na lang po. 4 size. Ayan, bala na. Yun. Okay, liga. Toto, matalino tayo. Anong pangalan mo? CJ po. CJ, mga beli. Wala si Ingo sa stress. Kumuha tayo ng extra. CJ, anong basa mo dito? Worsters. Beli, hirap kasi bigkasin eh. Si Mrs. Kabeli nasaan? Pai, ikaw, halika. Toto, matalino. Yan ba yan ang basa mo dito? Ha? Huwag kang tumawa. Worcesters. Worcester. Mamaya na, lagay na natin dito. Hirap pigkasin eh. Sa mga beli, ito yung mamarinate muna natin. Tapos, yan mamaya, ipiprituin natin kagaya nung ginagawa natin. So ito, estimate ko nasa 1 kalahating mahigit tong ating beef. Beef. Laman. So lagyan natin ng konting chicken powder. Yun. Konting brown sugar. So i-mix muna natin mga belly. Sarap yan. Binamasad. So sa ganyan kasi mga belly, dyan lumalabas yung lasa. Yeah? Diyan pumapasok yung lasa ng ng ating Marination. marination mga belly. Saan nga rin? Ito kaya na po. Okay mga belly, nakaano na to. So yun. Okay. On starts. So mga belly, maglalagay tayo ng konting oyster sauce. So pakakapitin natin na maigi yung on-start sa ating karne bago natin iprituhin. Marinate natin in 20 minutes tapos prituhin natin. Mabilis lang lutuin to mga be. Ano pa yun?
Tatabi ko lang. Tawin na to. Okay na yan. So si Tres may pasok sa school, hindi siya nakaabot. Nag-message siya mga bedi, nasa biyahe na kami kanina. Pauwi na daw siya. Ano? Okay na. Ano? Anong gagawin natin pa? Hindi ko lang. Hindi mo alam? So mga beli, request nga pala nila itong Nestor pare na magsama ako ng dalawang babae para taga-serve siya na si Mrs. saka yung kapatid ni Hingo. Okay mga beli, okay na to. So itatabi muna natin. Okay, yun. So yun mga kabeli, mag-start na tayo mag-fry ng stir Fry. fry. Ito yung baka na fried natin mga kabeli. Konting fried lang po yan mga kabeli. Okay na po. Konting fried lang ito mga kabeli. Kaso marami yan lang mga kabeli. Yung manipis yung iba. Para medyo malambot. So yun mga katoto, ayos na. Okay, thank you kayo gan. Balikan mo na ako. So yan mga beli, start na tayo. So gagawa muna tayo ng spaghetti sauce. Ayan. Tolong, ito. Ano yan? Ha? So may itong pang-isa dyan. May itong tubo. Yung mga beli, spaghetti sauce. Sibuyas. Yes. Bawang. Ulam. Ayos mga beli. Yung mga beli, tatastay lang natin to. Tapos giniling. Sunod na to. Yung mga beli, giniling. Yan ang tog. Mga beli, 1 kilong. Diniling. Hindi, 1 Ay, kilong. spaghetti. Hotdog. May patolder, wala akong patolder dito. Hindi ko mahawakan yung kawali. Ito pag-order din. Tayo. Ano yun? Yung mga beli, sasatay lang natin tong ano natin. Okay mga beli, ha? Namatay. Mga beli, gigisa lang natin to tapos yun na, sunod na to. Yun, nagpiprito na si Jepoy. Sir. Okay mga beli, kiniling natin. Ay, sorry. Spaghetti sauce. Spaghetti sauce. Ketchup. Okay. Chicken powder. Okay. Ha? Okay. So mga beli, chicken powder. Skin. Konting asin. Pepper. Pepper. Sugar. Ha? Okay mo. Beli, tikman uli natin.
Very organic spaghetti sauce natin. So yun, gagawa na tayo ng sauce ng sweet and sour lapu-lapu natin. So yun mga kabeli. Yung mga beli, gagawa tayong sauce ng sweet and sour. Yun. So gagamit tayong pineapple. Pineapple juice. So meron tayong 2 kilos na, ano ba tinis? Wala po. Ayos lang po. Beli, may 2 kilo tayong lapu-lapu. So ito, mix maya-maya, saka lapu-lapu. Ha? Lango-lango. Lango-lango. Pepper. Nasa yung cornstarch. Nasa likod po. At ketchup. Yun. Okay mga beli, patay yung kalan ko. Yan po eh. Patay. Ayan mga beli, okay na yung sauce natin. So, hintayin lang natin, pakuluan muna natin. Isang bagsak, yan. Uy! Natalsik. So mga beli, lagyan na natin pampalapot, cornstarch. Mga beli, tikman na natin. So mga beli, balance na yung ano niya. Asim tamis. Aray! So yung mga beli, ano na tayo? Kaldereta ang kambing. Pagdaretang kambing, mga beli, yung kambing natin is pinakuluan na natin kanina, pinalambutan na natin. Kaya lang ngayon, hindi tayo maglalagay ng gata. So ang ilalagay natin is pineapple juice. Yun ay request ni Dito. Resto. Resto pare. Yun. Kalderetang. Kambing. Okay, patatas. Keras mga kabeli. Yun, hunayin na natin ito mga beli. Di ba, beli, lulutuin lang natin ng konti yung patatas sa carrots natin. Tapos susunod na natin bawang sibuyas. Gigisa na natin to. Okay? So yung mga beli, gigisa na natin yung kambing. So bawang sibuyas dam. Sibuyas. Mura na sibuyas dam. Yun. Bawang. Sabayin na natin yung sili. Sili. Yung mga beli, request natin is Spicy. mangang. So dito mangyayari mga beli, parang pantutubig natin is pineapple juice. Yun. Yan, mga beli, sarap yan. So meron tayo ditong kambing, so nasa 5 kilos to mga beli. Okay mga beli, tatostahin ko lang yung bawang sibuyas, tapos lagay na natin si Janjan. Yun. Malaki si Janjan. Janjan lang ang wala. So ito mga beli, request dito Nestor, mangang maparas sa kapangtangan. Paparas na yaman. What? Janjan! Okay mga beli, ito yung kambing natin, so lalagay na natin. Nasa 10 kilos po tayo. Nasa 10 kilos na. Opo. Hindi. Laurel. Yun. Laurel. Red bell.
Sa kuta. Baba. Ano ilalagay natin? Tayo. Black pepper mga Belly. Baba. Eh, andan. Tuyo. Toyo! Toyo Niki. Kanina tayo? Toyo. Kanina? Bebedap. Bebedap. So dito mga Belly, may konting tigas pa yung ating Kambing. kambing. Pero makukuha na natin sa palambot yung mga Belly. Ano to? Liver spread mga kapatid. Liver spread, parang walang gana si John Paul ha, Bakit po? malungkot. Itlog. Alaman. Okay mga Belly, Laurel. Ano ba? Ano bang kulang, Paul? Ano po yung... Alaman. Hindi, pineapple juice. Lalagay na ba natin? Opo. Kaya, gigisa ko lang maigi yung ating ang ating kambing. So, mga Belly, grabe init ngayon. Tagos hanggang Hanggang ano, hanggang buto. pineapple juice. Ang cute. Ang cute ng butas. Yun. So ito mga Belly, lasa nito. Manamis-namis na masim-masim na mangang. Yun. Kasi yung lasa ng pineapple juice may tamis to eh. Tamis na maalat. Yun, matamis-tamis na maalat na mangang na masim-masim. Bago na ba idea pa yan? Sabi. Ngayon. So talaga may nagluluto ng ganito mga Belly, naglalagay ng pineapple juice sa kaldereta. So isa rin, pantanggal din ng ano to, pantanggal din ng lansa. Pineapple juice, saka ano ba? Tomato sauce. 1 kilo. Mga Belly, 1 kilo tomato sauce linagay natin. Yung iba naman ginigisa to sa butter. Lagyan din dito ka rin. Tutuwa mo nga naman. Belly, magdadagdag ako ng toyo. Bakit? Kulang sa toyo. Maputla. Kaputla. Tambagsak dyan dyan. Okay, Dam. Konti tubig, Dam. Okay. Okay, mga Belly, tatakpan muna natin to. Tapos, titikman na ni. Maparas, maparas. Tara. Hindi pa natin mga kapatid. Okay, tikman natin mga Belly. Okay, mga Belly, magdadagdag pa tayo ng pineapple juice. Bakit po? Matabang. Matabang. Hindi din siya. Okay. Ayos na, Belly. Okay, mga Belly, sa pansit na tayo. So, garlic. In Tagalog. Buyas. In English. Onion. Very good. Tamo, isa tayo pa masalese. Okay, mga Belly. Brown na yung bawang. Okay, yung sibuyas. Ilalagay na ni Adam yung Ano yan? Chicken breast. Mga Chicken kapatid. breast. chicken na tayo. Yun. So, mga Belly, para sa 1 kilong Pancit bihon. ang set bihon. So, mga Belly, walang seller ito. Okay, balikan natin after. 5 minutes. Teka lang. Lagyan muna natin ang oyster sauce. Mamasita. Ano yun? Malapit na mapalitan.
Black Kaya mga pepper. Beli. Ay, 5 minutes na Beli. Lutuin lang natin yung chicken breast sa chicken liver. So, yun. Jepoy. Ano mga Beli? Roast beef. Roast beef sauce. Kaya mga Beli, gulay na tayo. So, yun. Carrots. Carrots. Kalamansi. Ano rin? Chicharo po mga Beli. Susunod, chicharo na yan. Right, Bagibing. Maggi beans. Pulyo! Cabbage. Gumagaling yung cameraman natin. Ano po, nasa bahay kubo po yan. Ay, nasa bahay kubo pa yan? Wala na. Kaya mga Beli, gigisa ko lang to. Tapos, sasabaw na natin kung wala tayong pantapis dito. So, meron tayong 1 kilo. Yun. Kaya mga Beli, nakakuha na tayo ng Pantapings. pantapings natin. So, yan, tubig dyan po, lagyan mo. Opya. Kaya mga Beli, titimpla na natin. Nasaan yung shrimp cubes? Mga Beli, maglalagay tayo ng 2 shrimp cubes. So, malaking bagay yung shrimp cubes sa lasa ng pansit natin mga Beli. Seasoning. Toyo. Ano po yan? Oyster. Parang toyo na sa Labnaw eh. So mga Beli, hindi siya expire kasi nag-try din ako sa mga ibang gaya ng pure gold, halos ganito na yung timpla. Siguro ito na yung timpla ng Oyster. oyster sauce ngayon. Black pepper. Black pepper mga Beli. Sige boy, lagay mo. Brown sugar. Brown, white sugar. Nagalo na. Ano po yan? Shrimp cubes sa Beli, dalawa. Doble kla. Ito? Doble. Uy! Ha? Doble kara. Doble cara. Chili Hindi. powder. Wala na may kutsara. Bumubog ba? Ano yan? Malasa na yan. Okay mga Beli, pakukulangan ko lang to. Tapos, okay na. Magay na Okay, yung biyo. sinipin natin tong Kambing kaldereta. so, kambing mga Beli. So, yan na yung tsura. Titikman namin dalawa ni Adam. Tingnan po natin, mga Beli. Ano yan? Yan. Pagkaretang kambing. Naman. Lasa po. na. Na. So mga Beli, lasa na yung pineapple, lasa na yung tomato sauce, saka yung alat, saka yung toyo. So, kaya lang kapusangan. No. Oo, sabi yan, mga namangan. Pero okay na to mga Beli, at least kung gustong i-adjust, kung gustong magdagdag ng sili, mas madali. Para pati bata, pwedeng kainin. Hey, thank you mga Beli. Okay na yung kaldereta natin. So yung keso nito, sa huli natin lalagay. Good. Yung mga Beli, okay na yung para sa pansit natin. So lagay mo na yan. Init. Mapali. Bubo eh. Ay. Bihon. Sarap. Yung mga Beli, hintayin lang natin matuyo to. Tapos okay na yung pansit natin. So magdadagdag tayo ng paminta. Nasaan ang paminta? Dito ito. Diyan! Di ba naman Diyan! Isang bagsak. Sabi nila, hindi ka na daw cute eh. Ay, Hindi, sabi nila. May comment, hindi ka na daw cute. Ano? Ano yung tingin? Na mga Beli, okay na yung pansit natin. So, titikman na natin. Yung tinidor dan. Nga, sarado lang. Tingnan na po namin. Uy, masik. Bukan po namin makapasit. Nasa? Mainit po mga kabili. Ano lasa? Ayos na mga kabili, masarap na.
Kalamasin na lang. Mainit ba? Mainit. Kasi stainless eh. Okay mga beli. Para sa akin, okay na po yung pansit natin. Yun. Okay na rin itong kaldereta natin mga beli. Thank you. Ramadan. Tara. Lagyan na yung... Sige. Hey mga beli, ano na tayo? Ano ba ito? Mr. Fry. Stir fry mga beli. Yung baka. Sabi ko yan. Yun, kakalasa. Saw. Bango. Mga beli, sasutay muna natin. So, yun, dagdag tayo ng cooking oil. Black pepper. Mga beli, dagdag tayo 5 PM. Brown sugar. Gusto nyo mga beli. Gusto nyo ba yan? Opo. Eh, Yup. yun. Yun po yung baka. Mga beli, yun yung baka pinrito kanina ni. Kuy Jepoy. Yun na. Kuy Jepoy. Jepoy. So, lagay tayo ng konting sauce, oyster sauce mga beli para may konting Konting makapit sa dating menu. Dating details na ano yun. sa ating baka mga beli para may konting pagka-juicy. So, tapos mga beli, si Adam si Adam, nagluluto na ng barbecue sa kainasan. Okay, tutukan mo kami doon. Yun. Di ba, beli, ano na tayo? Rating? Lighting. Basta po yung ano. Ano ba yun? Alright. Busit na lang. Yan, pang... Ayos. Beli, gumagawa na tayo sauce nung ano, Yung alimango. Ay, alimango po. Alimango. Yun. So, ano to, garlic, Garlic. Anong garlic po? sweet and garlic with yung oyster sauce. Yun. So, garlic powder mga beli. So, lasa nito maalat-alat na manamis-namis mga beli. Na may lasang bawang. Mga beli, leeks. Onion leeks. Brown sugar. Yun. Tubig.
stapler. Pampalapot. Sir. Ano ba? Tuloy na po yan. Nakabeli, nawawala ako. Nandiyan na yung mga bisita. Ang dami pa namin lulutuin ni Jeboy. So yun, inahabol natin. So baka hindi natin ma-on the spot mga kabeli. Dagdag tayong ano, Cornstarch. nasa yung oyster sauce. Wala, yun. Ito. Oyster sauce. Itikman natin mga kabeli. So kulang siya sa tamis. Pero yung lasa ng garlic nandun na. So magdadagdag tayo ng Brown sugar. so yung mga kabeli, okay na to. So yun. Tapos yung alimango natin, ikakat natin sa gitna para pumasok dito. Yan! So yun mga kabili, tempura na po tayo. Gusto na tayo mag-tempura mga kabili. Sige, ako Jeboy. Yun, Tempura. tempura. Tempura ng ipon po yan mga kabili. Yung tatawa ko Jeboy. Bakit tempura ng limang po? Ayos mga kabili. Okay. Okay mga beli, last na ito piniprito natin. So okay na lahat yung pina-order sa atin. So yun na, inihaw na lang sila Adam. So last na to, magliligpit na tayo. So yung mga kabili, si Babanditong po ito na. Nagiyaw po ng inasal tsaka barbecue. Nasunog. Kasi kaya po may kinuwata. Kasama niya kanina eh. Ano siya ang pinggan? Magugas po pinggan. Ito na po mga kabili. Yun. Babasahin ko lang yung message ni Mrs. Sika. Kay, ang message niya kay ate. Ba't hindi siya yung magbasa? Ako na lang po ang magbabasa, mayroon akong i-adlib eh. Okay, ang may birthday po ngayon ay dalawa. Ako yung mayroon kahapon. Ngayon, ang eksaktong birthday ni Kuya na kasunod ni ate. Before we start and before po tayo kumain, we will pray for the celebrant and for the food. Pero bago po manalangin, nais ko pong magbigay muna ng mensahe sa celebrant, both of them, and of course this message is nasa Facebook na po ito, binigay po ng aking may bahay. Actually, this message was taken from Proverbs 31:25 to 31. Really tugma-tugma sa katauhan ng aming ate. Itong message na ito. And this is it. Medyo lumabo yung mata ko, nalilimutan ko yung salamin ko pero naaninap ko pa naman. She is clothed with strength and dignity. Yan, puno-puno ng dignidad yung ate ko. Okay. She can laugh at the days to come. She speaks with wisdom and faithful instruction on her tongue. She watches over the affairs of her household, especially to her children at siyempre kay Kuya Nestor. Kung gaano po siya ang parenting style niya, you will know the fruit of her labor. Makikita niyo po yun. Okay? She, medyo, and she does not eat
the bread of wilderness. Hindi siya, nung bata pa po yan, kasama ko, nakikita ko nun. Halos wala po yung pahinga yan, walang idle time. Pagod sa pagkuya, sa pagtatrabaho, sa pagtitinda, pagluluto. Paano siya tumulong din po, nagbibigay ng mga sweldo sa amin nung bata kami. Talagang tumulong po sa amin, kuya. Ganun po kami pinalagay ng aming mga magulang, nagtutulungan. Kaya po si ate, kuya, tutulong po kami. So po, pinagpapasalamat po sa Panginoon. And of course, thank you very much for this wonderful afternoon. Kami po ay nakikisaya, nakikigala. To celebrate sa aming tatlong celebrant, kay Kuya Nestor, Ate Marlene, and Kuya Boy. Truly, O God, we are blessed for giving us itong tatlong tao ito po, Panginoon. Kami po ay masaya. We pray, O God, that you bless them. We pray, O God, that you give the desires of their heart. Bigyan niyo po sila ng mas mahabang buhay po, Panginoon. Hindi lang po basta mahabang buhay, but our prayer is long and happy life. Healthy life. Yung po ang hiniling namin sa inyo, Panginoon. Hiniling po namin, pagpalain po ninyo siya, basbasan po ninyo sila. Pagpalain niyo ang kanilang buong household. Katulad po ng pagpupursige nila kung paano napalaki ng kanilang mga anak. Kayo po ang magpala sa kanila. At dinadalangin po namin ang natitirang oras na ito na kayo po ang siyang maitaas po namin at kayo ang aming masamba sa espiritu at katotohanan at ang gagawin namin ito ay isang uri ng pagsamba sa inyo. We pray also, O God, for the food that we are about to partake. Bless this, O God. May this give nourishment to our physical body. In Jesus' name we pray. Amen. Justin? Oh. Ano na yung next pa? Tapos na? Uy, ang inuha mo yung ano ah. Sugar. Ito po yung Saan na ito inasal. Yan. May sauce ba ito? Wala. Ano lang siya? Isang piraso na naman. Ay, ito. Yan. Ganyan po, mga tayo po. Mga tayo po. Mga tayo po. Meron lang, meron lang. Ano mo po? Lalaman na kasi ano na niya.
Hi po. Kami po ba yan? Sige po. Pareho lang ata. Ay, sa birthday ko. Wapen niya, balik na tayo kaya. Ay, dapat balik taron niya. Tatang ka naman ako. Mama ka dyan. Sikat na po ba kami yan? Pwede din po. Ay! Kam, vlogs din lang mo. Ah, ganun ba? Ay, vlogger na. Na? Ano po yung lahat? Ay, medyo rin. Marayap na? Nasaan ka agad, oh? Sabi pa inumin yung lang. Tita. Hello. Ayan po. Pwede babayaran niya. Anyaman? Thank you po. Pama nga ng kabele. Salamat, tita. Ulit-ulit order. Yun. So, Beli, nakailang set na tayo. Sa gawa Manila. Hello po. Yan mga Hoy. Hoy. Chicken Bell. Hello po. Kaya yan. Pwede. Baby back. Baby back ribs. Lagyan mo naman yan, no? Lagyan mo sa amin. Saan po kayo banda? Hello po. Excuse po. Hello po. Hi! Yan, pabali naman po yung my birthday. Happy birthday, Tita! Always. Sana sabay-sabay tayo. Always. One, two, three, go. Happy birthday, Tita Marlene! Yun, thank you po. Thank you, pera! Yeah, thank you po, Anjay po. Hello po. Pabati po yung my birthday, sir. Pwede po pabati yung my birthday. Happy birthday po, Tita Marlene. Sabay-sabay ba lang? Sabay-sabay ba? Kahit isa-isa po, ganun po. More birthdays to come. Yun. God bless you po. Yun. Happy birthday, Tita. We're praying for your well-being always. Yun. Thank you po. Kinakabahan ako, kuya. Happy birthday. Kasi si Kuya na umalis. Thank you po. Enjoy po. Hello po. Hello.
Hello. Sarap paluto ni Kabeli. Yun, thank you po. Salamat po. Baka pwede pong pabati yung yung my birthday po. Happy birthday, Marlene. Happy birthday, Nestor. Ay, sa kapatid pa, happy birthday. Yun. Maraming salamat sa pag-imbita rito. Yun, thank you po, tita po. Ano po yung guys? Lights. Card. Yan po. Happy birthday, Marlene. Yung kuya Nestor. And yung kuya niya. Yun, thank you po. Yes, we good health, stay healthy. Yun, thank you po. Dito? Hello po. Happy birthday, Len, Nestor. Thank you kay manyaman na pangon. Yun, salamat po. Dito, hello tatay. Sinabi na lahat eh. Happy birthday, Len. Yan. Parang na. Yun, thank you po. Enjoy po. And happy birthday po. Hello po. Hello. Kamusta po? Baka pwedeng pabati po yung my birthday. Happy birthday, Marlene. May God bless you. Happy birthday, BFF. Yun, Happy birthday, Pat Mare. Nakapay po ako sa kapado. thank you po. Marlene, happy birthday. May you have many more blessings birthday to come, okay? Thank you po. Happy birthday, Len. May you have more blessings to come and good health, healthy body, and long satisfied life. Yun, thank you po. Ito, hello po. Okay na. Ay, okay na to, Bisa. Thank you po. No kami na yan, Bende? Kabeli po. Kiyang Kabeli po. Kabeli. YouTube. YouTube po. YouTube, Kabeles. Sige, let's get. Thank you po. Albemila rin po, alado rin. Opo, tsura po. Yan mga 2 days po siguro ba yung mga upload. So, thank you po. Hello po. Yan na, opo. Baka pwede pong pabati yung my birthday. Mag-smile ka na kasi vlogger. Ano yun? Batay mo rin sa Ate Len. Nakikita ka na sa ano. Happy birthday, Ate Len. Happy birthday, Ate Marlene. Yun. Happy birthday, Ted. Tita. Birthday. Maring may ka kaya, Teta. Grabe niya. Ay, si Tita po. Happy birthday. Thank you po. Welcome. Hello po. Hello, happy birthday, Che. Yun. Thank you po. Hello po. Happy birthday, Ma. Ayun na, happy birthday kayo. Sabay-sabay kayong tatlo. 1, 2, 3. Happy birthday, Mama! Thank you po. Maganda yung camera mo ah. Thank you po. Enjoy po. Hello po. Hello po. Kamusta po? Baka pwede pong pabati yung my birthday. Happy birthday! Happy birthday, Marlene. You know? Happy birthday. Yun. Thank you po. Hello po. Kamusta po? Baka pwede pong pabati yung my birthday dito. Birthday. Thank you po. Ice cream po. Kumako mo. Thank you. Thank you. Thank you, my dear. Thank you po. Happy birthday po. Opo, okay na po dito. Ako, taga Maynila. Thank you po. Laman po.
Kasi ako. Sinsya na, tinatanong ko eh, para alam ko. Baka hindi ko kinakain, kukunin ko, sayang naman. Opo. Mas maganda na yung alam mo kinakain mo. Mata na mo, sila na magkasi. Gusto mo maglaro? Happy Parade, very easy lang. Sino po? Tita, gusto niyo po ba? Kayo po, Happy Parade po. Happy Parade! Okay na to ha. Kung sino lang ang tinapunan ng mic, siya lang ang gagalaw. Kapag may nakialam, gumalaw, out. Okay. Lahat ay hip hip. Huli. Hip hip. Ituloy mo. Hep hep! Hooray! O hep hep! So yun mga Beli, malapit na matapos. Yun. So mga Beli, tapos na kami magluto. So yun, nakapagpakain na rin tayo. So maya maya magpapaalam na tayo kay Kuya Nestor, saka kay Mama Lynn. Happy birthday! Birthday po. Happy birthday Kuya Nestor! Okay. Okay mga Beli. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! So mga Beli, magpapaalam na po tayo sa may birthday kay Mami Lynn, saka kay Kuya Nestor Pare. Happy birthday po. Thank you. Maraming salamat. Napakasarap ng luto mo, Kabeli. Thank you po. Ulitin. Pangatlo na natin po, tita. Oh, napakasarap lalong-lalo na yung lechon belly. Thank you. Wednesday, pangapat na. Apo Wednesday, makapat na. So team, mag-thank you kayo kay Tito Nestor at kay Mama Lynn. God bless. Ay, maraming salamat po. Una na po kami. Kabusog.
Nabusog si Jajan. O yan, nakal salamat. Nakal salamat po. Okay. So yan mga Beli, thank you. So yan mga Beli, tapos na tayong magluto, magpakain sa birthday ni Ma'am Malin. Yan, maraming salamat Kuya Nestor pare. Yun, baka gusto nyo. Okay, thank you po. Thank you po. Sige po. So yan mga Beli, gusto nyo sumaya? So yan, nagbigay sa inyong dalawa si Tito Nestor nyo ng tig 500. Thank you. Mami. Thank you po, Sir Nestor. Kuya Nestor. Nestor pare. Ate Maridin. Thank you. Tita Maridin. Yan. Thank you po. Happy birthday Okay, po. thank you. Thank you po. Daming. Thank you po. Poldo, thank you po. Sino Poldo? Ako po. Tawag sa akin Poldo eh. Paul. Yan. Thank you po. Jepo. Kuya Nestor, thank you po, Jepoy. Ate Marlene. Tapos, sino pa hindi nabigyan? So mga Beli, dahil may extra tayo, isang, yung driver natin, saka si CJ. So, yan, yung 500. Hati na lang sila. Hati na lang kayo. Pares kayong bago eh. Extra. Nga, ni Kuya Didong ma. Thank you po. Yan. Kapatid ba? Okay mga Beli, may extra tayong driver dahil nga po, yan, dumami yung member dahil nag-request si Kuya Nestor na magsama kami ng extra para mag-serve ng pagkain. So yun. Okay mga Beli. Ingat na lahat. God bless all! Teka lang, di pa ako nag-kwento eh. Ano? Okay. Magic word. Ingat na lahat! God bless all! Kabeli sponsor, Kabeli subscriber, Kabeli viewers. Yan, Kabeli silent viewers. Maraming salamat. I love you all. Thank you. Thank you po.